Welcome po sa Namit Bicol TV. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ginataang malunggay. Tara, simulan na natin! Ito ang ating gagamiting ingredients. Gagamit tayo ng sibuyas, bawang, luya, malunggay, pangalawang pagata, unang pagata o heavy coconut milk, mga tirang isda at bagong alamang. Hindi rin mawawala ang siling labuyo at siling haba. Ang una nating gagawin ay papainitin natin ang kawali at pagsasama-samahin natin ang mga sumusunod na ingredients. Una, itong pangalawang pagata. Sunod ay itong mga bawang, ang mga sibuyas, luya, bagong alamang, at ang mga hinimay na isda. Hahalu-haluin lang natin ito hanggang sa ito ay kumulo. At syempre, para hindi masunog yung ilalim. Ayan! Kumukulo na! Pwede na natin ilagay ang ating malunggay. Ayusin lang natin ang paglagay ng malunggay. Hindi natin kailangang haluin ito. Hayaan lang natin na kusa itong lumubog. Ayusin lang din natin yung mga nakadikit na malunggay sa gilid ng kawali para syempre pantay-pantay ang pagkaluto ng mga dahon ng malunggay. Hihintayin lang din natin na medyo matuyo yung gata. Nga pala, huwag niyo hahayaan na masunog yung ilalim. Kapag medyo natuyo na yung gata, ilalagay na natin ang unang pagata para tuluyan ng maluto ang ating malunggay. Babalik-baliktarin ko lang itong mga malunggay para maluto sila ng pantay-pantay. Huwag niyo masyadong halu-haluin. Hihintayin lang din natin na matuyo yung gata hanggang tuluyang lumabas ang mantika nito. A few moments later. Pakalipas ng ilang minuto habang naghihintay matuyo yung gata, babalik-tarin ko lang ito ng dahan-dahan paminsan-minsan. Paalala lamang po, huwag nating halu-haluin ng sobra ang ating niluluto. Kapag nagsimula ng magmantika ang ating gata, pwede na natin ilagay ang ating mga sili at ipagpapatuloy ang pagluto nito hanggang sa matuyo ang ating gata. Much later. Ayan! Pwede na natin iserve ang ating ginataang malunggay. May konting gata pa akong tinira. Mas gusto ko kasi yung medyo may sabaw pa ng konti. Pero kung gusto nyong mas tuyo pa ang ating gulay, pwede nyo pang ipagpatuloy ang pagluto nito hanggang sa ito ay matuyo. Ilagay na natin sa serving bowl itong ating ginataang malunggay. Napakasustansya nitong gulay na ito. Pwede ito sa mga bata, pwede sa mga buntis, at sa mga mahal nating lolo at lola. Pwede ito sa lahat. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Tara, namitan ka na! At ishare nyo itong video na ito